Ayan. Of course, attorney, introduce mo muna sa amin ang mga anak mo. Sino sila? Ilang taon? Anong pangalan? Pinapakilala ko yung mga anak ko na mga kapwa ko musikero. We have Migo, ilang taon na? I 23 years old. And Ronan. I'm 20 years old. Attorney, kasi alam ng lahat na musician ka. Oo. At may grupo ka. Ano ito? Bakit naisipan mo na at pinayagan mo yung mga bata na kumanta at magkaroon din sila ng kanilang band? Ang totoo, hindi ko sila pinayagan eh. On their own, nagtayo sila ng band. But syempre, gusto ko, parang ibang magulang, kasi isipin mo, gusto mo mag-aral yung mga anak. Pero nakikita ko yung passion sa kanila eh. So, since nakita namin yun, naturally, hindi ko sila pinilit, hindi ko sila in-influensyahan. They suddenly just picked up my guitars. And sinuport namin, pinili namin ng gamit. And then, nakita namin na hindi namin sila kaya pigilan. So, more on, hinayaan namin sila. At, How young were they when you allowed them to be a musician? Kasi ganito, kasi lumalaki yung mga bata sila. I thought mawala silang hilig sa music. In fact, tinatanong ko nga rin, yung ako ng mga friends ko, yung mga anak mo ba nasa music? Sabi ko, to be honest, wala silang hilig, wala talagang mali sa akin. And then, one time, umalis ako na, I went abroad, and when I came back, marurunong na sila, ginawa pa na sila during my absence. Kinuha na yung gitara ko, so nag-gitara sila, they using my instruments. Pagbalik ko, marurunong na sila mag-gitara. Yun. Ayun. Impluensya ba ng father mo itong pagpasok mo sa musika? Sa musika? No, just love ko lang talaga. Actually, without my dad. Pero, yeah, better if I was like, yun nga, my own decision talaga magkapat. Kasi I love music talaga. I listen to music on my free time. So, just so happens he's also a musician. But I'm really doing it even if he wasn't. Sa case mo, Ronan. Ronald? Ronan. With an R. Ronan. As in Ronan Martin. Okay. So, I'd say influence siya kasi, of course, he's my dad. So, yeah, he's been a big influence. At saka, when we were starting, along with the rest of my bandmates, he's been parang tinatanungan namin ng advice, gano'n, when we were starting. Pero ngayon hindi na. De joke lang, we still do. Between the two of you, who pick up the guitar first? First, probably me. Kasi, but I was just playing for fun. Hindi yung parang gusto kong mag-play with other people. Parang mag-isa na ako nag-play sa room ko. You know, trippings. But you took music, lessons in guitar. Both of you. Kind of. Okay. Yung mga 1 month. Bakit music, hindi showbiz? Showbiz? Hindi po ako marunong umarte eh. Ang lakas kasi ng dating mo. Oy! Tititigan nga kita kanina eh. Ako. Pero attorney, pag attorney. BMX na. Oy. Grabe ka. Grabe ka. Attorney, do you allow your sons sa music na in spite of their studies magkaroon ng Oo, kasi syempre, unang-una wala akong kinapigilan sila kasi I once took that journey, I was studying at nagbabanda rin ako. At yung parents ko, hindi naman ako pinigilan, nagtiwalaan nila ako na despite me into music nung college ako, alam nila tatapusin ko and I gained the same trust and confidence sa mga anak ko na they'll do the same. Na tatapusin nila. in spite of their At very young nakatapos naman age. sila. Yes, Miko si pa graduated in Nurse. June. Wow, Anong course niya? congrats. Anong course niya? Nursing. And you are? Second year po. Anong course mo? Nursing po. Nursing okay. Hindi, sa loob ba ng bahay, si attorney ay attorney o tatay? Paano siya maging tatay? Hitler. How is he as a father? Paano? Very strict. Best three? Mga days ka na parang sarap iwasan ng music. Totoo yan. But na-appreciate naman namin siya. Pero yun, nawala naman. Pero sa inyong dalawa, sino yung unang nagkahilig sa musika? Sa amin yung dalawa. Pareho kayo? Sabay kayo agad. Pero kasi siyempre, since pumasok na kayo sa musika, hindi maiwasan na ikumpara kayo sa isa't isa. Competition. Magkaroon ng kompetisyon. So,
may silbing rivalry ba? Meron ba? Hindi naman. Wala naman. Mas malapit siya. Bakit hindi sa isang Maganda rin banda? siya. Question ko lang. Bakit hindi sa isang banda? Bakit nagkanya-kanya? Kanya-kanya. Para bati pa rin kami. Ganon? Hindi kasi ano eh, may history yan eh. Ano yung story? Yung banda kasi ni Ronan, sumali sila sa Battle of the Bands, magkakaklase sila nung high school. So buo na sila dati pa. And later on, nabuo yung Gasonet. So walang chance na magbanda sila talaga. Pero I prefer din na magkahiwalay talaga sila. So, napansin ko, Bakit attorney? Bakit? Hindi kasi may kanya-kanya silang style ng music eh. napansin ko din magkaiba. Iba yung music nila eh. Magkaiba sila. Pag magkahiwalay sila, they could pursue their music, their identity. They're together but different at the same time. Last kagaya ngayong gabi, araw na to. Magkasama naman sila eh, di ba? And ako, mas masaya ako nakikita na dalawa yung banda. Dalawa yung banda ang inaalagaan namin. So, Attorney, nakita mo ba ang sarili mo sa kanila? Actually, to be honest, mas magaling sila sa akin. Yung age nila na yan, tsaka yung age ko noon. Mas magaling yung banda nila at mas magaling sila as musician. And I hope din makita ko yung sarili ko sa kanila someday na they finish their studies, they pursue music, they work and they pursue music at the same time and help other musicians pag successful na sila. Attorney, sino nakakapag-compose sa kanila? Pareho sila. Pareho. Kanila kanina sila yung gumawa. Ano yung mga kinompose niyong kanta? Iba po eh. Pero lahat. Mga direkto po namin kanina. Ano na title? Ano mga title? Lumalamig, Ambon, hanggang ngayon. At ikaw, ano na i-compose mo naman gusto mo? So we played 4 songs, tapos yung isa po doon cover. Tadhana po yung kinover namin. Tapos yung 3 songs po, yan, mga sulat po namin, it's titled Pagkakamali. The first song. Yes, the first one. Sa akin ka na lang, the second one. And then the last one, Orasan. Attorney, sa loob ng bahay, kumusta na kayo pagka nagre-rehearse yung mga bata? Ang dami nila. Nagsasama-sama ba sila sa bahay ninyo? Nagbabanding ba sila mga batang to? Yes, kasi sa bahay namin, andun din yung studio. Doon nagpa-practice yung Inner Voices, nagpupa kami. Doon nagpa-practice yung Sonnets, nagpa-practice yung 25 Pabi. And there were times na doon kami tatlong banda. So, ang bahay talaga namin ay punong-puno ng musicians. Magulo pero masaya. Masaya. Maingay pero masaya. Kalimitan nga sinasaway na kami ng guard sa subdivision. Totoo ba yan? Yes, yes. Ano sinasaway ginagawa kami. nyo? Titigil kami, tapos pagka malayo sila, start ulit kami. So far ano naman yung advice na binigay sa ni attorney to have this staying power din sa industry natin? Ano pa yung mga... Ano yung advice? Advice ni Dad. May advice before na, it's gonna be a hard journey if you try to make it in the music business. There's gonna be a lot of rejections. It's true naman talaga. There's a lot of rejections, there's ups and downs. Pero overall naman, it's been supportive sa amin. Though the ups and the downs. What, Your Honor? Ano po advice niya sa akin, As a sa band? musician. Siguro po, sinabi niya sa akin before na dapat mag-practice palagi as a unit yung band namin to build chemistry. And so far, I guess okay naman. Is it possible ba na magkaroon kayo ng collab, mga kapatid? I think so, Or with your yeah. father? Maybe The father also. Maybe later sa Oo. Sila have a gig later actually. Both bands sila have a show later. Tanong ko lang, may girlfriend na ba kayo? Ako wala. Ang totoo. Siya meron. Totoo talaga. Wala. Ikaw, Wala po. promise. Nakatingin lang si daddy. Ano po? Ako naman din. Ayun, strict si Daddy. Kaya payagan na kini daddy mag-shot. Sobrang strict niya po, pinapalo kami sa puwet. Joke lang. Wala po, wala. Okay lang kay dad. Pero wala. Pero wala. Bakit? Sadyang wala. Wala pa kay girlfriend, dapat meron na. Wala lang po chance eh. Wala po nagkakagusto eh. Opo, wala nagkakagusto sa amin. Mga ano po, mga loner. Sino mas malapit sa inyong dalawa kay daddy? Sino mas malandi? Probably equal. Both lang. Daddy, sino mas malambing sa dalawa? Pareho, lahat sila malapit talaga sa akin. Totoo yun, na walang nakakalaman. Sino mas malakas mangulo ng pera? Pareho. Wala ka pang baon. Pareho yun. Attorney, where does fatherhood and as a musician start? Ano, sorry? When does fatherhood, it's a relationship yung tatlo. Saan Nagsisimula at nagtatapos? maging tatay at saan nagsisimula maging musician?
Well, siguro yung pagiging tatay, talagang hindi ako nakikialam talaga sa kanila as father. Noong una, nakikialam ako. Ang story kasi, minsan magtatanong sila sa akin. Most of the time, sasama loob nila. Kasi noon, mga bata pa sila eh. Sobrang hilaw pa nila tumutang. Unlike ngayon, talagang hinog na sila. Pero before, magtatanong sila sa akin, sasama loob nila. Sasabihin ko, anak, huwag niya ako tanongin kasi if I tell you the truth, sasama loob nila sa akin. So, yun ang nangyayari. So, hindi sila nagtatanong sa akin until one time ay matagal ako nanonood ng band nila kasi busy ako sa Inner Voices. And then one night, I watched them and na-realize ko, ibang-iba na sila tulugtog na hindi na sila bata. So since then, hindi na ako nakikialam. Hindi na. Kasi I know that alam na nila kung anong direction nila, anong music ang gusto nila, anong tunog yung gusto nila. So nagtapos na ron, pero yung like ngayon, Guidance. ngayon, ano yung role ko, father? Nandito lang para manood. As you can see, kahit sa tech, di ako nakialam. I just enjoy the night na tumutugtog sila. Attorney, gusto ko lang makuha yung take mo kasi siyempre sa evolution ng natin, ng musika, na uuso yung mga pati AI na nasakot ang musika. Anong take mo doon? AI, for me, AI is a tool. Allen Iverson. Pero wag kayong aasa kasi talent dapat nandyan talaga. You have the talent and you have the technology to help you. Not the technology to give you talent. Kayo, anong masasabi nyo? May mga AI na ngayon lumalabas. Oo. I'm a big fan of it. Okay. Bothek actually takes some jobs of musicians. I think it's very unnatural. I mean, what makes music great over the years is the originality. And you know it comes from someone na from the heart talaga. If it's AI, parang nawawala na yung essence of it. How about Ron? Ikaw, anong take mo doon? For me, dapat hindi kasama yung AI sa art. In general. Pero nakakatulong. That's a project na. Ay, pwede. Yes, I think it could Sa be, side mo yun. it could be a help. Pero I guess to rely on it na as in yun lang, I think that's wrong. Kasi parang robot na yung nag-control sa'yo, parang Terminator type. I don't know. Anong favorite song mo ng Inner Voices? Favorite song ng Inner Voices? Which Inner Voices? Yung may pogi or yung may pogi? Ito ang favorite ko is Angel, pati Idlit, pati yung ano to yung kaya tayo ay sumayas sa ilalim ng buwan. Sa ilalim ng buwan, okay. Those three. I like. How about you, Nico? Pati Find a Way pala, yeah. I like Idlib, paano, sasayaw ko yun. So, possible ba one of these days, makita namin kakantahin yung dalawa yun? Shining Armor, pwede. Oo, di ba? We don't want to. Bakit? Ako, that's game po kami. Sila, Actually, yung Idlib is naka-line up sa Sa kanila. 25. Attorney, When are tanong you ko lang. launching your songs? Within this year, hopefully, siguro June. Okay, tanong ko attorney kasi kinukwestiyon kita noon pa, ano ang real score? Ano ang totoo? Bakit na-dismantle ang Inner Voices? Eto na ngayon, may sarili akong sagot na ewan ko kung papabuto. Dahil nakita ko sa dalawa, ito ba yung tamang sagot sa tinatanong ko na nag-focus ka sa kanila kaya wala na muna ang Inner Voices? Tama ba ako? Hindi, kasi talagang naging busy ako sa work ko. And you know, Inner Voices depends on me pagdating sa management, sa direction and everything. Tapos may mga work din naman sila, may mga day job sila. And may mga side projects din. So it so happened na nung 2026 na, we decided na we could no longer sustain yung schedule namin na halos araw-araw ko yung magkakasama. So we had an indefinite leave. And as you can see, magkakasama kami ngayon. So, I want them to pursue yung mga business nila, yung ibang art nila, yung side projects nila. And after all this, pagka nandyan pa kayo, nandyan pa ako and everything, pwede naman kami magsama-sama. So possible. How soon? Sagot ko How po, soon? Tama ba ako na dahil sa kanila? Okay. Hindi naman dahil sa Abby and Solens. Talaga lang,
ngayong walang inner voices, I made it parang a promise to myself na yung effort na binigay ko sa band, I'll give it to them. So itutulong mo ng mas higit pa rito ng mga anak mo. Hindi dahil lang ako sila because I believe in it. Kasi yung ibang banda, tinutulungan din namin. I like it! So, hindi lang man sila tinutulungan namin na band, hindi dahil anak ko. Sabi ko nga sa kanila, ay, ang witness sila eh, nagkakanda, iyak, nagalit na nga sa akin. Because before, I couldn't give them my support kasi I felt nahilaw pa. Okay. Now, na nakita ko na pwede na, okay, sige, basta mag-aral kayo, I'll give you my support. Kasi, 100%. Lahat tayo nagkakamali. Ang bawat grupo may pagkakamali. Itong mga pagkakamali na ito ay ibinigay mo ba na tip sa mga bata o ano ang pwede nilang gawin para ang isang grupo ay manatili o ang karera ay manatili? Yes, lagi ko sinasabi sa kanila, actually, kung gusto nila ng ganitong path as artist, tama yung ginagawa nila. Wag na wag silang nila kukunin yung path na kinuha namin kasi parang ito cover din sa mga pwesto na ganito, it's gonna be a different path. Na hanggat maaari, wag na wag kayong pupunta sa ganung path. You stick with your originals and your songs. Kasi andito naman kami para supportahan, hindi naman nila kailangan yun as job. So, ituloy-tuloy nyo, wag na wag kayong masisilaw sa promise na maging cover na. May nire-require ba kayo sa kanila when it comes to scholastic performance? Sa school, Oo. wala, just want them na pumasa. Okay. Pero wag naman mababa grades kasi okay, hindi ko sila ginugustong maging super overachievers. I don't want to be underachievers. Kasi pag underachiever, medyo pangit din yun. Ibig sabihin in general sa buhay nila, hindi sila makontento. Kung ano yung I want them to maximize their intellect, their smarts, and their talent. Attorney, advice to your sons. Advice? Okay, sige. Number one, stick to your originals kasi magaganda. And no matter what, sabi nga yung lure ng stardom, wag silang basta-basta Masilaw. Oo, don't take the easy path. And alam nila yan, sabi ko, yan ang tamang daan yung ginagawa nila as artists. And sabi sa nila, huwag niyo sila ganong matagal. Because they think na bata pa sila. But they're not. Sabi ko, kailangan may mangyari sa inyo ngayon. Kasi once na mag-25 na kayo, 26, and you have family, hindi nyo na pwedeng gawin yun. Gawin na. In terms of musicality, any arguments sa inyong Palagi. tatlo? Palagi. Attorney, last But sila lately sila yung nasusunod. Before, nung bata pa sila, dinidiktahan pa sila. At ngayon, hindi na ako naganap kasi I know na You can capable manage. na sila. Attorney, di ba mahirap yung nagdidikta ka sa mga bata? Mahirap. Bago mo sagutin, tanong ko dun sa mga bata. Noong mga panahon dinidiktahan kayo, hindi naman kayo nagre-rebelde dahil si attorney, sabi nga ninyo, ano siya, strict po siya. Dumating ba sa punto ng buhay ninyo sa isipan niyo na mag-rebelde? Naiinis lang, pero hindi naman Naiinis ka? rebelde. Parang, ano kayo NBA? Siguro po sa una parang okay lang, pero honestly, nung medyo tumatagal na, medyo na parang nagkaka-form na ako ng sarili ko. Pero tinitake ko pa rin naman yung like mga ano niya. Advice. Yes. Sa mga sinasabi ng bata, obvious na nagkakailan na tayo. Ito na ang tanong. Ano reaction mo sa mga sinabi nila ngayon? Okay, kasi nung ganyan na edad nila, parang nalagyan ng magkakatropa. Although most of the time, hindi ko na mag-get yung mga jokes nila, yung mga alam nila kasi, yeah, I'm an old head na eh. Pero naging relationship namin ngayon, hindi na masyadong tatay tsaka anak na dinidiktahan mo eh. Paminsan-minsan lang when I had to. Pero most of the time, lalo sa music, I allow them. Sabihin ko, ganito yan. Kung sabi lang hindi, sige, gawin mo na yung gusto mo. Bakit mo ng mga anak mo, attorney? Marami ako. Hindi na attorney. Off the record. Bali, attorney, ikaw ang tumatayong manager nila. No, wala. Hindi. Wala. Sino ang sa mga... They manage themselves. kung saan may magbubook sa inyo, direktang Wow! My involvement to them sa music is very minimal. Not even 10% of what they do. So pag gusto kayong kunin, ego at saka sa inyo mismo, direkta. Yes. Wow! Attorney, last na ako.
message na lang sa mga fans, sa mga nanonood, sa mga nakikinig, para sa mga anak ko. Okay, guys, ini-invite ko kayo lahat na makinig sa mga kanta ng The Sonnets and 25 Abby. They're my sons, pero I see them as co-artists. And that they have their identity and own type of music. And they have their passion and equal. So, I hope masuportahan niyo sila in the music nila. Sundan niyo rin sila sa kanyang mga socials, sa mga shows nila. Mga bagets, ano masasabi mo? Sa mga, siyempre sa magmamahal sa inyo, sa mga fans, sa mga reporters. Thank you sa lahat ng mga supporters, of course. You guys, please follow our pages. The Sonnets Net 25 Happy. Listen to our upcoming songs and especially us already released songs. Of course, 25 Happy, they're about to release their first single soon. So, Since kayo yung lead ng mga grupo nyo, ano, I mean to say, mahirap bang mag-manage ng isang grupo? of course, different personalities. Pero, you know, it's fun kasi syempre we're actually friends. Both bands are very close friends. So masaya lang. We have a mutual understanding always sa grupo. Ronan, Ano po yung tanong? since kayo yung mga nagmamanage din sa grupo nyo, mahirap mahirap po ba? yun. Masakit ba sa ulo? I guess sometimes, pero we all do our part naman. We help each other out kung ano yung kailangan gawin. Pero minsan, syempre may mga pagkatalo. But so far, it's alright. Okay, thank you. Okay. Thank you.